po siya guys. Malinis naman po siya. Yung ano po, yung lumulutang lumot lang po yan. Pero malinis naman po siya. Dito po kami kumukuha ng ano, iniinom. Sinasala lang po namin. Yan po siya guys. Galing po siya doon. Bundok po kasi doon banda. Yan po. Nilagyan po namin ng ano, ng hose. Pero galing po siya doon. Sa ano, sa lasang. Gubat pala. Yan po ang iniinom namin. Tsaka nililigo.